magulang ng bawat isa. Kung sakali man yung dalawang kasama ay iisa pareho lang ang kanilang sagot, itatali lang nila. So, ngayon, lahat po ba meron na? Meron po tayong tanong. Kaya nga nakulang po yung... Kasi video yun. Ito ang mga tanong. Nandito ang mga tanong. Sasagutin natin ang mga tanong. Yan ang tanong. Asa na ba yung binigay ko sa inyo? Yan ang mga tanong.